Morning. Oo, morning pa. 11 AM pasado. So, katapos ko lang magluto and katapos lang din kumain ng mga kaibigan ni Chris. May bisita siya dalawa. Dumating mga 7 AM ata. Ayan, kasi pupunta daw sila ng MOA. Mga taga Laguna pa daw yan. So, pinagluto ko na sila ng pagkain. So, we have here, ito yung nagustuhan nila. Yung parang burger steak, beef steak na sa beef gravy din. Tapos, meron akong pusit, adobong pusit na may gata. And then, yung ampalaya. Yan, sa itlog ko na lang siya nilagay. And then, of course, yung Opti Slim natin na iced tea. Tapos, yung tira ko pa kahapon na rice. Inano ko sa kawali na pinaglutuan ng pusit. O, diba? Yan ang pinaka-rice ko. So, kain tayo. Ayan si daddy oatmeal lang. Hindi ko alam kung saan ko ipapatong. May lakad na naman po siya. Yung ko naman ako idikit kay Chris. Bakit? Wala pa akong ligo. Ayan. Sa mga kaibigan niya, magmumuha daw sila. Natanong ko kung may pera eh. Meron. 200. Sabay, pengi pang kain. Doon ko na sa tuhog-tuhog. Ano ba yan? Good for 10. Sana. Ito yung Wala. Bigyan mo. Bigyan mo yung daddy mo muna. Yes, bati na sila. Hey, Dad. Daday. Daday. Bati na tayo, Daday. Wala wala yung may McFloat eh. Oh, sabi sa'yo eh. Wala pa naman dyan. Wala yung may McFloat. Bundle mo ayun ang price mo. 100. Pwede na makain. Bitin yung te. Alam mo na. Ano yan? Alam mo naman na Balik mo yung sukli ah. Ay, may sukli ba? Ano ka binigay mo tayo? 1,000. Pangina sana all. Damn bro. Balik mo yung sukli. Babanatan kitang bata ka. Damn bro, dami shot sa BGC. Ay, si Jack pala. Hindi ko para bibigyan ng talent fee. Sa pag-ano ba yan? Sino te? Sino na yan? Sa pag-ano lang natin. Pag-probinsya. Paano pina? Talent fee. Ayaw ng talent fee. Ayaw nilagay ito. Ayaw nila ng blue. Hindi, pang ukay-ukay ko yan. Oo. Nag-ukay-ukay din ako ngayon eh. Yan. Gandang hapon. Kanina ko pa hinahanap tong camera ko. Nasa bag pala ng laptop, di ba? Color. So anyway, it's 2:10 PM na. Ayan, pababa pa lang ako kasi nagligpit ako ng mga nilabhan last week pa. So tambak na sila doon. Hindi pa nalalagay sa cabinet kaya ginawa ko na kanina. And then nagluto ako ng pagkain nga. Yan kasi may si Chris, may bisita. Friend, nag-sleep over. Kagabi, ayan, yung isa nag-sleep over, yung dalawa umuwi din. So, di pa nga sila lumalabas eh. Mga batang to talaga. So, yeah, paano tayo para magtrabaho na. Luwag na dito, oh. Nawala na yung mga products na hinabutan ng expiration. Pati dito. Yan. Yung mga tinapon na rin nila. Yung mga naiwan pang mga gamit nung last tenant. Ayan. Tapos, ang daming nakakuha ni auntie. Yan o, 2 bag. Mga, ano pa yan? Comforter, damit, na puro puro branded. Ayun, hindi na binalikan yung dating tenant. Kasi parang may utang pa daw yun. So, kung ano naman, kaysa balikan mo, diba? Bumili ka na lang. So, anyway, ayun, ang nakakainis lang, laging sarado ang gate. Ang aga-aga eh, nakasara na agad. Ayan, dumating na rin yung ating beauty milk. At para may soli ko na yung nahiram ko sa reseller ko. Diba? Ako pa talaga yung nanghiram sa reseller. Yehey! Ayan! Ang ating beauty milk. Sobrang benta nito guys. Napakasarap pati. Ayan, 370 pesos. Yan, 10 sachet na siya by 18 grams. I swear. Super benta balls niyan. Ayan, birthday ni Nene. Kaya, samji kami. Sana yung mix sabaw? Ay. O bakit kayo? Sige, sige.
Ayan. Kung yung in-charge, pumapatay pa eh. Killer ka dyan. Andito yung bagrat, oh. Bagrat! Aba naman talaga may ka-video call pa, oh. Katindi mo. Naglaro ko namin. Ah, talaga? Lolo mo, tingin naman ng tingin. Ah, binabantayan. Talaga naman, oh. Nagtimbang na kaya? 65. 65? 69? Kawit na lang kita, Jack. Ikaw? 92. Kawit na lang kita. Ano ako, 55. Tulogo bo. Ay, Sarap po. Sarap po. Kaya na tayo. Birthday naman ni Nene. Cheat day. Dapat shabu-shabu kami kaso. Ayun na lang, ramen na lang daw. Pwede na rin yan. Sunod, ito na lang paano mo. Sama tinga. Kasama tayo na. Ang bungkal po sa kalante ah. Agad? Baba na muna. Tawagin nyo kapag luto na. Charot. Uy, sarap po. Uy, ang sarap. Yun ang gusto ko. Kimchi. Gawa yan ni Nene Joy. Gusto nyo ba umorder? Ang sarap niyan. Homemade. May kakamay po dyan. Ay, wala na, panis na. Lungkot yarn? Ha? Ano yan? Saan ba yan? Kucing. Kucing. Diyan mo. Kucing. Diyan mo. Hello? Uy! 36 birthday. 26 lang. Oh! Sino may birthday? Sino may birthday? Sino may birthday? Shani o Mami? Birthday nila. Monday yung. Birthday nila. Birthday mama. Grabe, busog ko eh. Thank you! Tikman niyo na. Good morning. Kumusta naman yung magpapacheck up? 4 logs pa rin. Kaloka. Nag-alarm na kami ng 6:30. Di naman bumangon. Sabi niya. Pagising-gising pa. Ano? Tara na. Hininantay ko pa kasi na madumi ako. Kasi nag-pink pills nga ako, diba? Baka abutan kami sa clinic. Although may naman doon. May CR naman. Pero iba pa rin kapag sa bahay. So, ayun. 5 minutes. Sabi niya. Susunod na lang. Final na to, matutulog na lang ako. Halo ka. 8 AM sana yung niya, yung schedule niya nga. Bukas ba yung CR namin? Sana mo nga yung CR anak. 8 AM sana yung schedule niya, kaso yun nga. Sunod na lang daw. Pero nag-fasting na siya. So, sakto sana yun. Para sa 8 AM ngayon. Kaso, ewan. Tinamad naman, kaloka. Kasi sabi ko, bago sana kami uwi ng Bicol, ma-check up na siya. Yan. Ma-test na ba? Kaso, ayun. Orlogs. Anyway, ayan, naglaba yung ina ko. Nakakatuwa. Siya na talaga naglalaba sa sarili niya. And look at the pagkasampay, guys. Very, Yan, tinuruan ko din kasi yan, eh. Diba? Short sa short, damit sa damit. I mean, sa t-shirt sa t-shirt. So, yan. At least, marunong na siyang ng sarili niyang damit. Maglaba. Yan. And then, naubusan kami ng gas kagabi. Kaya sabi ko, ibaba niya na rin baba niya na rin kasi may din daw siya. May, yan? Adjustment. So, ayan. Nagluto lang siya ng egg. Ano yun, Kinain ko nga ng almusal. Almusal. Sige na. Ano ba lulutuin natin dito? Ay, meron dito nga. Ano, gusto nyo ba sinigang? Na naman. Hindi po ako nagsisinigang, Sabi mo yung sinigang tuna. Sinigang sa miso, yun. Meron pa ako dito yung yung sa sinigang sa miso. Kinuha ko yung gulay sayang. And then, eto na ba to? Meron pa nga ako dito
Niluto ko kahapon. O, diba? Gamit na gamit talaga yung lagayan ng ice cream. Puro ulam ang laman. Oh. Siyo na Gigi. Kaso, itong kalbo na to. Take out na lang kaya tayo. Walang gas eh. Walang gas. Pa-deliver na lang ako. Na, may pusit pa nga. Ayun. Tapos ito. Yung ano ko. Kanin ko. Isangag-sangag ko na lang. Yan. Oo. Pang ano pa yan. Hanggang bukas pa to. Gusto ko na talagang matikman tong kape na to eh. 1 week na to dyan. Buksan na natin. Excited to try this. Ligo ka lang para price ko pa. Yehey! Wow! Supply agad ako. Ay, in fairness! Ay! Iba-ibang ano guys! Iba-ibang iba-ibang flavor. So, ito, dark chocolate. Ito, vanilla. My favorite na flavor sa kahit anong inumin. Sa ice cream. Diba? And then, ito, coffee. Oh, yan o. Wow, thank you so much, Slim Pro. NutriBloom. Slim Pro. Ayan, try na natin. Ano ba? Ano bang una nating i-try? Weight Loss Hero. Fat Burner Diet Suppressant. So, ito sigurong chocolate. Pwede kong i-ano kay Daddy. Ipati. Kasi mahilig siya sa chocolate, diba? Pero, syempre ako hindi to. Yan, ano ba? Coffee muna tayo. Or vanilla na lang muna. Yan. Teka. Love letter dito eh. Tingnan muna natin. So, ayun na nga guys, diba? Tinikto ko kasi. Nilahat ko na sila tikman. Ayan, yung vanilla, yung chocolate, tapos yung coffee. So, sa tatlo, mas nagustuhan ko pa rin yung coffee. Kasi coffee lover ako. And then, coffee naman talaga ang iniinom natin sa morning, pampagising. So, ayan. Thank you so much, NutriBloom. Pero masarap yung vanilla. Siguro to pag pagkagabi, pwede tong inumin. Ayan, pampakalma bago matulog. So, ito, para kay Daddy na lang tong chocolate. Kasi siyang mahilig sa chocolate.